بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangurip mo Allah dan tanu ayuna sukap pumangitan ko Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pipi ang mga pangni. Pagkaniroon na pumangitan ko Allah, pagumanumanan mo Allah, so kapakasas lang sa maliwanag, surinaw na gusto sa lang. Si Kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gusto mga sahabat yan, gusto mga pamilya niyan. Sabab sa kagya, yung buto panagunta man nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang salat pidaw ng mga sahaba, nagyuto, sabab pakiato na tanong si isang kay agama Islam. Mga urip mo Allah, tikpo mga nitanukan, so mga pamilya tanong. Naragso mga ginawa tanong. Kumanitanong ko Allah, arilaan tanong niya, nabuy kalimutan niya, nasa pornayan na sa mga amatano, mga inatano, apat kiran so mga uyag-uyag, gusto niya matay kiran. Nasa mga niya matay ko mga luksano, nagkumanitanong ko Allah, baliwin o Allah, asol giusulga sa mga kuburilan. Uriyan ito na gaydan, ikap sila makusi ko mga muritaman sa madrasa quarantine al-Islamiyya. Yan ba yung madrasa tanong, madrasa online, pingaranang sa madrasa quarantine, nag-iidan so biyali tanong, ay manan yan na panananong tanong, tadman tanong, sa kaya sa gadrang tanong kaya, kaya quarantine at yung kaya dunia kaya istigitan ako mga walay tanong aminitar so lawan o mga galbok tanong ko liawoloba na kaya pagurasan tanong so mga pamilya tanong yung tapya katitog tanong at yung kaya madras at quarantine antaro di kalipat yung kaya masang aso miyagot ko tanong nabuhay mala na malamang batas tanong sa kaya istili tanong kung mga walay tanong. Yan ang gusto magayari si ko Allah anto na diba na mga dato ako mga bayi di kukuhay tanong magayari si ko agama tanong agama Islam sa pantagbo sa suwaswat tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na dataro tumambo pasilang na miskan sa langon. Gusto mga seminarya namin, so mga seminaryan tanong sa mustakbal, sa kay ang bala-bala sa Pilipinas, wala miskan rin pasilang. So mga followers tanong, isa dyan kay mustakbal online channel, malagit sa local, sa Sundan Pilipinas, agusan sa abroad. Silang naniskan ng langon. So, mga layok tanong, mga ginaway tanong, sanggayang bala-bala sa dunia, langon naniskan din pasilang. Naway po mga niya ni Isakano ko Allah, sa mapipit ginawa niyo kung katataguan na kano mga darpa. Ato naman madakal mga pamilya si sadyang kay malagip susi sa Sundan Pilipinas
usan sa abroad na madakla mga pamilya, datar mga ama, gusto mga ina, gusto mga watayrang, diran lalayon di bantay na diyan kay mga dawan tanong. Makapupon siya sa diyan kay Mustaqbal Online na channel na nanap silang na Mr. Mambo. So, o mga pamilya, ay man yan na bugad yung sa oras sa diyan kay programa tanong. Pagkatumang mga urip mo Allah, sabab sa sumit puguras tanong si Pagkamatan o Islam, naginan mga bulawan si ko mga umor tanong. Iman to na ay man to pumagusay tanong mga urip mo Allah, na sumipantag si ko mga tuos o di na mga tanda sa ayaman yan na mga tanda si ko mapia kapatay. Yan pumagusay tanong iman to. Sabab sa kapatay nagususun mapia kapatay agong marata kapatay. Ikadua kaptuon na mapia akapaninggapusan o manusia si sadyang kaya dunia o katuwalin yan si ko along na mauli na gusto marata kapanigapusan yan sa kaya dunia. Kaya nun na marata. Yan ang ipamagusin tanuan to na yung mga tuos o tao ayam kaya nun sa kiyadudian si ko Allah subhanahu wa ta'ala na mapia kaya paka sagadian ko kapatay. Amaran yan na mati bukulos. Yan ang pamagusitan ng pamanintan ko Allah maka malamasagitan siya ilmu sa diyan kaya pamagusitan no. Hindi lilipati igiraman ito kaya bubayan niyo sa mga dawan ng mga guru niyo. At hindi lilipati isa kita bang iyo na diyan ko ito kaplay kanyo sa ko mga dawan tanong na mga diyan ko talya ikiyo na miyaswat tanoron na miniman ito sa mga tabog at diyan ko ito galabok tanong udawa nago inisiryo dikna niyo diyan ko tasir na lang ng mga layokyo na minisampay nyo ron at diyan ko ito ang dawan ng mga ulamatan na niya kalalag no ito niya kuha niya balas, niya pagkaludun si ko balas ay pumpugay si ko mga ulama yung ay pupungan tumiran sa agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Sini ko na tarap ng kapangaluyasan ka na mga tanda ang mga tuos o mapiyay kapatay na dahil tanudan na aluin adyang ko ito pangyayat tanu Allah si sa Quran sa kinipangyat niya tano sa pananggilan tano uban tano mataling mo kapatay abatan di makasasangor batan di makapaparati ako Allah kaya kabaya wallah na mataling matano kapatay na kapapantagan sa tano na simba tano sa Allah subhanahu wa ta'ala o di nakapapantagan na sa tano na di tano di managuntaman sa ditang di kaswaswat ako Allah. Ganyan kabayar ko tano Allah kataling umara ko tano kapatay. Sabab sa kagyaman ang mga manusia ay kataling umara kapatay na ang tunay ba na piyaka sige-sige kaya taling mo ano kapatay na si madadalam si sadyang kutong linang aparatiyaya. Nagusi madadalam si sadyang kutong sulti ang mga galabak. Allahu Akbar. Nasa manuto, nagyuto'y tao piyaka sige-sige. Ano mga nagkatuon ka tao? At yan mo Allah subhanahu wa ta'ala na si kaya pantagan si sadyang kutu dadag panarima. Dadag kapita. Yun di piya kalaklak.
na matatagupan sa diyang kuto agalabag amarsi kagalabag. Diyanan, mangurip no Allah, alwin na naliyang kuto katuro Allah sa suratu Al-Imran, ayat ika magato sa budu sa kaya panguyatir katano Allah, saya man niya na naman tanong ayaw kapan tagar katano kapatay na maka sasamor tanong o di na di tarudi managunta man sa kapsigo at tanong ko Allah. Ituro Allah, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mana niyan napituro Allah, hay sulangon o miyamarakaya na kalak niyo su Allah sa titu kalak. Mana niyan na yakabaya ayat yaluan Allah na susiran ito mga tao apira teran su Allah abuso sugu Allah abuso along nabawri. Pero niya sinan mga Muslim ito, mga mu'min, pitero iyan na kalak niyo su Allah sa titu kalak. Mana niyan na kanabakalak si Musa liyawaw. Kalak liyawaw di dalam kikalak ng tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabakalak sa dataro kalak ko makakad no Allah pupulawiyan ka. Dataro kalak kasi ko upo makagina sa pulawiyan ka di. Manakalak ng kaso Allah. Nang mula-ula kasi ni suguyan ka nagupanan kilay kasi ni sa pariyan ka. Wala tamutod na illa wa antum muslimun, nagupanan kilay niyo upapan ng mamatay, inuntanas ka no na makasisalibuto ang kanong Allah. Ewan niyan na punanggilan tanwati Allah, ubatan ng mapantaga kapatay makasisilay tanong. Makasisilay tanong sang kutuwa benar, makasisilay tanong kukabaya Allah, makasisilay tanong si Islam. Kabaya Allah na mapantag tanong kapatay na sultan mo na mamumuslim tanong. Di tanong din barasiba. Binan wasiat terketanu Allah apagam-pagan ya kerwitan si sajam kai kapung dipitira Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai sumya marapya nakal niyo su Allah sa titu kala. Namananya natumangkad kanu Ini pagasar buhi so parateni si Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nagu pananggilay niyo baka mamatay. Inunta na mamatay ka na di ka nurakang di barasiba. Niya ganyan kan adyang kutong piyakay tiyakan wala. Niya kalalay niya warning. Niya kalalay niya warning apun si Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tano, igiran digay sa warning so mga manusia, mga bubog na napukalakan so datarya ng manusia. Ibarat na ligay sa warning so gobyerno napukalakan so madaklata. Ligay sa warning so ay mananyan na mga igda mga bubog napukalakan so madaklatao ang mga silingan niya ng mga igda. Wait na igda ligay sa warning na sunod sa Allah subhanahu wa ta'ala na matambugan so langulangan o mga pipi palikiran na mapadadakap kagdamairan sa mga mu'minin na mapadadakap kagdamairan si kung mga warning wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito na inibigay na warning ito ro Allah sadang kanukan kapakatali umaw kapatay na itiyar kanudun o kung kanon mitkaw so kapatay na magakul kanon na di kanong pagkakul. Dito yakaw narakatan wala mga iktiyar, pag-iktiyar ang tanong. Ito ro yan na suratul mu'minin, suratul mu'minun,
ayatay ka siyaw pulu agu siyaw. A'udhu billahi minasyaitanir rajim hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa li waraihim barzakhun ila yawmi yub'atsun. Taman at tigwala sa amay ko makatalinguma ko isakiran so kapatay kauto. Kaya man yan nagyang ko to kapupugin tao-tano sang kaya dunia na andede ni kapakatalinguma o kapatay ko isaratan. Kala rabbi irji'un nagtiruan yan rabbi irji'un kadnang ko napakapito akong ka sa dunia. Allahu Akbar. Kaya man yan na pungni sa postponement, pungni sa postpone o ando man ay kapakapito yan sa dunia, may kasoy. May kasoy adyang ko itong akaw yaw sa dunia na diskan yan matay sang kutauras. Yan, panampin yan apya matag sarapon o di na saulan o di mga parona apya isa buka pitukoy o di pan ka parona apya sa salong ambu o di na to ka parona apya isa buka oras asal po ito mabaluin niya na ginawa niyan abaramal mabaluin niya na ginawa niyan makasasakon so kabayaw wala uli na makaudas ko mga pamilya niyan. Yan ang pagkiktiyaran ng tanu Allah. La'alli a'malu salihah ka uba kalo-kalo na makanggalab ka ko sa mapiagal mo. Yuto anto na niya ba na angin yan sa kakuswinan sa kadunya kung galabok sa mapiagal mo. Na minisunditian so kiniguri so kapugintaw niya si iya mapipiyak na ginawa niyan mapapalupipya, masusurod sa kanya, mabagar sa kanya, inisinditian ito, kaiman to makapumbulagso niya wa gusto pa dan na pumangani sa postpone sa makaputo sa dunia. Allahu Akbar. Nanto na noon inisibubun wala, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, diyanan kaparo, yang kanang katuruanan rumbunan niya kapon. Emang niya nakaturo to ada balinya. Rumbu to po nakaturo sang kutataw di makarili parado sa amalian ang pong ni sa postpone. Kaya man niya nada kapupas ulan niya nakaturo. Di pumamakin na ganuwala. Di niyan terimaan. Di niyan kabubayan nakaturo. Kadiyang ko to at tigin ang pakaputo akong kasanunia. Wani waraihim barzakhun ila yawm yub'atsun. So ay man niya na ayun kerusang ang kiran na diyong kutong kuburiran sa taman sa kabangkita po dunia. Diyan ang maurip no Allah. Nabay wala warning kitkawanan ko pisa katawan rakatanong. Katkautan wakapatay. Naulitan ng makarali para doon na pumangitan sa postpone. Nandita nung pagkapospon ng Allah subhanahu wa ta'ala, nakulog tanong sa kutapataro ko kumutano na taman sa kabangkita po dunia. Yinan ikaturo Allah, as-suratul mu'minun. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi rji'un. Taman sa makatalinguma so kapatay ko isa kirang turunian ya Allah napakaputwa kong ka sa dunia la'alli a'malu salihan fima tarak o bakalo-kalo na makanggalog ka ko sa mapya si kung ano nang ibakakan ay manon yan na bakalo-kalo na makasimbayang ako o bakalo-kalo na makasisid ka ko uba kalo-kalo na makapamagamal ako sa barang-barang amal. O di na uba kalo-kalo na maturuakan sa pamilya ko anto na di ba nakalipatan nilang suwano na mauri. Langon din na pumbulola niya na pala din suwaswat ko Allah sa makaputusang kaya dunia.
لعلي أعمل صالحا فيما ترك. Ya Allah, kapag akong ka sa dunya, kapag galab ka ko sa mga pipya, si kung anina niliganat sa dunya. Kalla inna kalimatun huwa qailuha, di keparuwati wallah, yun ang kapakain. Katuruan rumbu niya kapo na katuro. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Na si kukurusin ang kian, so ayaman na niyan napaglat dito so yung utapaglat na dito sa kubur. Ron sila ng kurusin ila yung yubathun sa ketungkop silang kukuburiran sa disiranon din kada sa dayon sa kabangkita po dunia. Allahu Akbar. Mahurip no Allah, dinan piyakaw na tarudanay, sa isang butada tanong panong kaguguda ko mga tuos o matiya akapatan. Mahurip no Allah, niya binabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam si isa po mga sabda niya na bituruyan, innamal a'malu bil khawatim. So lawan o galabo kati rasul mata-mataan tiga rasul lawan o mga galabo na si pagilaya si kukupusan yan. So sampurna yan na dataran mo kapag eskwela at yan tulunod din iswaan o estudyante na si bukilay ko antay pakapas. Si kung o kapasadu o kapaganan sa ilmo na si upagilaya ko amtay niya kapas. Dataro tumambo so o katribaso asi pagilaya ko antay niya karabon. Dataro tumambo si kuwaman niya nakadagadagang asi pagilaya ko antay niya kalabas sa kapusan. Yan, manapal ang balay dagangan adi ko pasto kalayan na kaya pusan nakalapis. Manaklamay ito dagangan bumuli pa magruta na ayamambu kaya kira noon na kapakalaba. Dantaran no katatagusan ba doon niya? Di ka kukonsulta sa diyong buta kapapantag na nakapila ka. Ano ka mga tao, barag sa imanto, ugay namitukat si Allah na ayakya po sa noon, na diyang kutwa kaugali niya na baramal. Allahu Akbar. Ano ba ng mga tao baramal imanto na kaya po sa noon na birin ng paramisa, naroon niya pantaga kapatay. Wal'iyadu billah. Sa mga ng mga ripno Allah, nag-YouTube nandito na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mialoy niyan isa kong mapiyay kapateta nagyong ko tataw ayak kapuspusan may pakas sa gilayan o kapumpulabon newan yan gusto ba niyan na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yan sa alin sa tao ron niya pupus o suara niya. Ron miyanin gapusan so kaya pakaso dilayan. Apiadak na suara on. Asar ka so dilayan na niya kaw sa ayaman niyan na ay mingikaw kung na diyong kutong kalimat la ilaha illallah na diyong kutato at tiburason na pakasurad sa surga. Yan ang ipituro na bita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kana akhiru kalamihi dakhala la ilaha illallah dakhala jannah. Sa tao yang mabaluya kapuspusan kadruyan si kudunya nasu la ilaha illallah na pakasurad sa surga. Yan ang mga ibnu Allah. Isi sa diyang puto di kasirakal maut o di sakratul maut na mapya di bulaulaan o mga
mga darisgian makaubayron na diyang kuto kipugtong iranon ko la ilaha illallah la ilaha illallah na nanayawang kadan na diyang kutong kanduyugan yan nun kasuan yan nun upun makaterus ka na makagiro la ilaha illallah na di ka din petero puka sa puto. Di ka din petero sabab sa uwag pangalim mo sa Allah sa di din berapaling adyang putuan niya tiyan sa roden mapantaga kapatay sa diyang puto kapagundon kaon kuda ilaha illallah. Ugay naukanti sa mga katuro ang mga pwede mga puno na katuro mga katuro sa dunia ibarat ito kagiraw niyan, nanda si giraw, o di nadiwan ta kagiraw niyan, baka inuma ko niyo, o di nagiraw, nasa mananan, na panag na rin katman, di pangandong konsula ilaha illallah, kagyakiyamtan, na ubakalo-kalo na ay mabala kapos na nabaturiyat man, na sula ilaha illallah. Yan, kapangdaw sa disiracal maut. Obama ko so disiracal maut na may laing makaptero na YouTube. Pagpagando ng kaundan so la ilaha illallah inuto na di malilang nakasayang kaupman so la ilaha illallah taman dinuto sa diyang buto katalimaon wallah ayaw to ayaw to punabnaran nakagiya di makapteros kanyan dataros sakit niya stroke o di na susalakauro niya kuma na aya pupunamarano na uban niya no to manag adyang ko to ala ilaha illallah na mititik sa puso yan so la ilaha illallah na penuh to sa adyang ko to kapakasurgayan. Inuto na kanya ay pinunagita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam pitro yan man kana fi qalbihi mithqala darratin min al-iman dakhala al-jannah. Sa din sa tao akyat titikan sa puso yan sa datar po indong ayang ano niyan na parataya si Allah napakasuli ko surga. Nagyang po to di niya napakapitero na kapakayamihan niyan skip sebut na la ilaha illallah na niya minitumpok so puso yan si Allah subhanahu wa ta'ala na mapantag na kapatay na pakasuldapan kusurga diyan ino mga day so mga layo ay barat na sira na di sira sa sambayang di sila tumutur ng mga gamal, solda ka o di na susiringan ka na sira ka ng maut. Kapag mga dayo ko tanong, ibang tanong na ipangdaw tanong sa la ilaha illallah, ang dapat di taro din ito o pagilabutan ka dito sa ganyan kapagaman, sebab na kapakay ako tanong. Adyang ko ito katawan ka tungan na yung madudunia o di na dama ka beramal na sirakal maut na kapakay ay ibental ka na sukawali na muslim ay pangdong kaon so la ilaha illallah kaknautugan ang karatayan at piyo pa makukugang ka na piya so layok ka kapagintawang kaknap na muslim na sirakal maut at kabugang ka sa lauda paro kapakaubay kong nabudi pa karata. Kasi kung mga tunganay niya nakipkon pinagpang ko Islam, nagkapakait no to ka miyang gulaw lang si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isimbaga diyan ko to adu. Inukapakay ay pangdota ko la ilaha illallah si kung dagbarama la tunganay ta. Adi sarakal mo, tuloy na si ko sa ruang tao, alayok ta. So Rasulullah na inibantal yan ang kutong hadisira kalmaut manguda